ang pagkatakot sa Panginoon. Ang pagkatakot sa Panginoon ay korona ng karunungan na nagpapaunlad ng kapayapaan at saktal ng kalusugan na kapwa mga kaloob ng Diyos, at pinalalawak nito ang kanilang kagalakan na umiibig sa Kanya. Ang ugat ng karunungan ay ang pagkatakot sa Panginoon, at ang mga sanga nito ay mahabang buhay. Ecclesiastes chapter 1 verses 18 and 20. Masdan ninyo ang mga salinlahi na nauna, at tingnan ninyo, may nagtiwala ba sa Panginoon at nalito? O mayroon bang nanatili sa kanyang takot at pinabayaan? O sinong kanyang hinamak na tumawag sa kanya? Sila na natatakot sa Panginoon ay hindi susuway sa kanyang salita, at silang umiibig sa kanya ay iingatan ang kanyang mga daan. Sila na natatakot sa Panginoon ay hahanapin ang mabuti na nakalulugod sa kanya, at ang mga umiibig sa kanya ay mapupuspos ng kautusan. Silang nangatatakot sa Panginoon ay maghahanda ng kanilang mga puso at magpapakumbaba ng kanilang mga kaluluwa sa kanyang paningin, na magsasabi, tayo ay mauhulog sa mga kamay ng Panginoon at hindi sa mga kamay ng mga tao, sapagkat kung paano ang kanyang kamahalan, gayon ang kanyang awa. Ecclesiastes chapter 2 verses 10, 15 to 18. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nauuna sa pagtatamo ng kapamahalaan, ngunit ang kagaspangan at kayabangan ay ang pagkawala niyaon. Ang mga dakilang tao at mga hukom at mga makapangyarihan ay pararangalan, gayon may wala sa kanila ang dakila kaysa sa may takot sa Panginoon. Ecclesiastes chapter 10 verses 21 and 24. At huwag kang matakot, anak ko, na tayo'y dukha, sapagkat ikaw ay may maraming kayamanan, kung ikaw ay natatakot sa Diyos, at humiwalay sa lahat ng kasalanan, at gagawa ka ng nakalulugod sa kanyang paningin. Tobit chapter 4 verse 21. Matakot lamang kayo sa Panginoon, at paglingkuran ninyo siya sa katotohanan ng inyong buong puso, sapagkat inyong gunitain kung gaano kadakilang mga bagay ang kanyang ginawa para sa inyo. 1 Samuel chapter 12 verse 24. Saan nga nanggagaling ang karunungan at saan ang lugar ng pangunawa? At sa tao ay sinabi niya, masdan, ang pagkatakot sa Panginoon, iyon ang karunungan, at ang paglayo sa kasamaan ay pagkaunawa. Job chapter 28 verses 20 and 28. Ang pagkatakot sa Panginoon ay malinis na nananatili magpakailanman. Ang mga kahatulan ng Panginoon ay totoo at lubos na matuwid. Psalm chapter 19 verse 9. Matakot nawa ang buong lupa sa Panginoon. Ang lahat na nananahan sa sanglibutan ay matakot sa Kanya. Psalm chapter 33 verse 8. O matakot kayo sa Panginoon, kayong kanyang mga banal, sapagkat walang kakulangan sa kanila na nangatatakot sa kanya. Halina, kayong mga anak, dinggin ninyo ako. Ituturo ko sa inyo ang pagkatakot sa Panginoon. Sinong tao ang nagnanasa ng buhay at umiibig ng maraming araw upang makakita ng mabuti? Ingatan mo ang iyong dila sa kasamaan at ang iyong mga labi sa pagsasalita ng daya. Lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan at ituloy mo ito. Psalm chapter 34 verses 9, 11 to 14. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May mabuting kaunawaan silang lahat na nagsisigawa ng kanyang mga utos. Ang kanyang kapurihan ay nananatili magpakailanman. Psalm chapter 111 verse 10. Kayong nangatatakot sa Panginoon, magsitiwala kayo sa Panginoon. Siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. Pagpapalain niya ang may takot sa Panginoon, maliit at malaki. Psalm chapter 115 verses 11 and 13. Magsabi ngayon ang nangatatakot sa Panginoon na ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Psalm chapter 118 verse 4. Bagaman ang makasalanan ay gumawa ng masama ng 100 ulit at ang kanyang mga araw ay pahabain,
Gayunmay talagang nalalaman ko na ikabubuto nila na natatakot sa Diyos, na natatakot sa harap niya. Ngunit hindi ikabubuti ng masama, ni paahabain man niya ang kanyang sariling mga araw na parang anino, sapagkat hindi siya natatakot sa harap ng Diyos. Ecclesiastes chapter 8 verses 12 to 13. Pakinggan natin ang katapusan ng buong bagay. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, kasama ang bawat lihim na bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Ecclesiastes chapter 12 verses 13 to 14. Ang Panginoon ay dakila, sapagkat siya'y tumatahan sa itaas. Kanyang pinuspos ang sayon ng kahatulan at katuwiran, at karunungan at kaalaman ang magiging katatagan ng iyong mga panahon at lakas ng kaligtasan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay kanyang kayamanan. Isaiah chapter 33 verses 5 to 6. Igalang ang lahat ng tao, mahalin ang kapatiran, matakot sa Diyos, parangalan ang hari. 1 Peter chapter 2 verse 17. Na nagsasabi ng malakas na tinig, matakot ka sa Diyos at walhatiin mo siya, sapagkat dumating na ang oras ng kanyang paghatol, at sambahin ninyo siya na gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Revelation chapter 14 verse 7. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, ngunit hinahamak ng mga mangmang ang karunungan at turo. Proverbs chapter 1 verse 7. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan. Magiging kalusugan sa iyong pusod at utak sa iyong mga buto. Proverbs chapter 3 verses 7 to 8. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pagkapuot sa kasamaan, ang kapalaluan at kahambugan at ang masamang lakad, at ang suwail na bibig ay aking kinapopuotan. Proverbs chapter 8 verse 13. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan, at ang pagkakilala sa banal ay pagkaunawa. Proverbs chapter 9 verses 10 to 11. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapahaba ng mga araw, ngunit ang mga taon ng masama ay paiikliin. Proverbs chapter 10 verse 27. Sa pagkatakot sa Panginoon ay matibay na pagtitiwala, at ang kanyang mga anak ay magkakaroon ng dakong kandungan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay bukal ng buhay upang humiwalay sa mga silo ng kamatayan. Proverbs chapter 14 verses 26 to 27. Maigi ang kaunti na may pagkatakot sa Panginoon kaysa malaking kayamanan na may kasamang kaguluhan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay turo ng karunungan, at bago ang karangalan ay ang pagpapakumbaba. Proverbs chapter 15 verses 16 and 33. Sa pamamagitan ng awa at katotohanan ay nalilinis ang kasamaan, at sa pamamagitan ng pagkatakot sa Panginoon ay humihiwalay ang mga tao sa kasamaan. Proverbs chapter 16 verse 6. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nauuwi sa buhay, at siyang nagtataglay nito ay tatahang nasisiyahan. Hindi siya dadalawin ng kasamaan. Proverbs chapter 19 verse 23. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba at pagkatakot sa Panginoon ay kayamanan at karangalan at buhay. Proverbs chapter 22 verse 4. Huwag mainggit ang iyong puso sa mga makasalanan, kundi ikaw ay matakot sa Panginoon buong araw, sapagkat tiyak na may wakas at ang iyong pag-asa ay hindi mahihiwalay. Proverbs chapter 23 verses 17 to 18. At sinabi sa mga hukom, ingatan ninyo kung ano ang inyong ginagawa, sapagkat hindi kayo humahatol para sa tao, kundi para sa Panginoon na sumasa inyo sa paghatol. Kaya't ngayon ay sumainyo nawa ang pagkatakot sa Panginoon. Ingatan mo at gawin mo, sapagkat walang kasamaan sa Panginoon nating Diyos, o pagtatangi man sa mga tao, o pagtanggap man ng mga kaloob. 2 Chronicles chapter 19 verses 6 to 7.